How do we how do you identify ang isang bata na posibleng may autism? Meron bang age na nag na, set in siya or is do, are you born with it? Ah uh, ano yung sintomas na dapat abangan ng magulang o ng mga kapatid o ng mga guro uh, for that matter? Yung ang gusto talaga natin makuha sila o ma-identify sila ng maaga. So 'di ba ang bata nagpapabakuna, okay. 'di ba habang lumalaki? Mm. 'Yun yung tinatawag na well child visit at dapat talaga dito sinusubaybayan mm. ng doktor din o nung mga nasa health center yung development. Mm-hmm. So lumalaki, kamusta ba yung pagsasalita? Halimbawa, pag siyam na buwan, siya ba ay nagbababol na yung tatatata? -ta -ta -ta? Pag tinawag mo ba, lumilingon. Ilingin, oh ang una kasing nakikitang senyales, no, parang okay sila. Mm -hmm. ng one year old, doon napapansin, hindi sila tumitingin. Kapag tinawag, hindi lumilingon. And yet, napaka-alerto sa tunog. Oh. Uh, hindi namamansin. Di ba usually 9, 10, nakikipaglaro yeah. tayo ng mga pikabu, di ba yes. mga pato. Hindi sila responsive. At habang lumalaki, bakit first birthday wala pang salita? At doon lumalabas yung mga ibang Um, sintomas na nabanggit ko, okay. may mga kakaibang ikinikilos, mm -hmm. hindi interesado sa mga laruan, mahilig na naglilinya, paulit-ulit naglilinya ng mga laruan, one, yeah. o mahilig sila sa mga umiikot na bagay. So yeah. ito yung mga unang Certainly. napapansin. At dapat yeah. talaga, um, nasusubay ba yan, ng pediatrician, mm -hmm. o ng family doctor, o nung nabanggit ko sa health center, hindi lang yung timbang, o yung kung okay ba yung pangangatawa ng bata dapat sinusubaybayan din yung development okay dapat do, doc so dapat palano sa isang magulang dapat alam mo yung milestones yes. per pa, pa, sa mga buwan ano mm -mm. sa ganitong okay. buwan dapat, dapat medyo dapat, na siya. Oo, nasasabi na nyang dadada, mamay, oh, mga ganyan ano